sa mga sitwasyon po na mahihirap, madalas dito tayo nasusubok kung gaano talaga katatag ang ating pananampalataya. Pero yung mas importanteng tanong, sabi ni Jesus, para sa inyo, sino ba ako? Sino ba ako para sa inyo? At ito din ang tinatanong ni Jesus sa atin sa araw na ito. Ikaw si Kristo. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Pagbuhat ngayon, hindi ka na lang maging mangingisda ng isda, hindi mangingisda ng tao. So ngayong araw na ito, tayo pong lahat ay inaanyayahan sa kabila ng mga pagsubok na dinaraanan po natin sa araw-araw, sa kabila ng mga problema na dinadaanan natin araw-araw, na ipahayag natin ang pananampalataya kay Jesus at maniwala na kapag kasama natin siya, nothing is impossible with Him. Walang imposible na hindi natin magagawa sa pamagitan niya. Sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ang aking amang nasa langit. Lahat po ng mga servant leaders na nandirito ngayon, kayo pong lahat na nandirito ngayon at nagdiriwang itong banal na misa sa araw ng kapistahan ni San Pedro at San Pablo, happy fiesta po sa inyong lahat. Viva Apo Iro! Viva Apo Ambo! Kundi ito'y nanggagaling sa kaibuturan ng puso dahil sa pagkilos ng Diyos sa atin. Ito yung pananampalataya. Kapag naipahayag natin yung ganitong klaseng pananampalataya, ito po yung sinasabi sa atin. Kapag may pananampalataya yung tao at talagang sinasabuhay niya ito, you become powerful by grace. Yung ganito pong pagpapahayag ng pananampalataya ay pagkilos ng Diyos sa atin. Pagkilos ng Ama natin sa langit sa kapangyarihan ng banal na Espiritu sa atin. Siya ang nagtutulak sa atin upang ipahayag ang pananampalatayang ito. Kasi tayo ang nakakaranas ng mga milagrong ginagawa niya sa buhay natin.